Ang sala ay siya ang pundisyon ng Islam. Pundisyon ng Islam. Itong sala ay pundisyon ng Islam. Kung sino man ang mga tao ang isinasagawa niya ang sala, siya ay naitayo niya ang Islam. Kung sino man ang tao na hindi nagsasala ay siya ay nagiba niya ang Islam. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله الذي له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله العظيم، حيث يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: اتقوا الله حيث ما كنتم وأتبعوا السيئة الحسنة تموها وخالقوا الناس بخلق حسن. Una sa lahat, alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa mga biyaya na binibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang pinakamalaking biyaya na binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagiging Muslim natin. Yan ang pinakamalaking biyaya na binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tayo ay isang ganap ng Muslim. Tayo ay isang ganap na linikha ng Allah dito sa mundo ay ang kanyang relihiyon ng Islam. Lahat ng relihiyon dito sa mundo ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa relihiyon ng Islam. Inna dina indallahi al-Islam. Katotohanan ng lahat ang relihiyon na tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng relihiyon ng Islam. So yun ang pinakamalaking pagpapasalamat natin sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil binabayan tayo ng Allah na ngayon na isa tayong ganap ng mga Muslim. At sabi ng Allah, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kung sino man ang tao na maghanap ng ibang relihiyon na maliban sa Islam, ito ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay pagdating sa kabilang buhay ay siya ay kung siya may sasama sa mga taong manunugin ng mga tao. Mamalipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagiging Muslim natin ay huwag na natin hayaan ay tayo ay ganap ng mga Muslim. Tayo ay nagsabi na asyhadu an la ilaha illallah. Kasi ang relihiyon natin Islam ay may limang haligi. So kailangan na bawat Muslim na siya ay tinatanggap niya sa kaniyang sarili ay isa siyang Muslim na kailangan niya isagawa itong limang haligi ng Islam. Huwag na natin tapusin na tayo ay mga Muslim dahil tayo ay nagsahada. So kailangan sa bawat isa sa atin ay isagawa natin itong limang haligi ng Islam. So ano ba itong limang haligi ng Islam?
ng Islam, shahadatu an la ilaha illallah, ang pagsaksi na walang Diyos na sambahin maliban kay Allah. Yung pagbibigas natin sa asyhadu an la, ako ay nagsaksi na wala na, walang Diyos na sambahin maliban kay Allah, walang nabibigay ng kayamanan maliban kay Allah, walang magbibigay ng kahit anong bagay ito sa mundo maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang ibig sabihin yung pagbigas mo sa asyhadu an la. Ikaw ay nagsaksi sa pinakawala, binitawan mo ang lahat ng bagay ito sa mundo maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ang nagbibigay ng buhay. Siya ang bubuha sa mga buhay natin. Siya ang magbibigay sa kahit anong bagay ito sa mundo. So yun ang dapat sa isang Muslim ang nagsaksi sa shahadat an la ilaha illallah. Ano kaya sa palagay mo? Nagsaksi ka ng wala ng Diyos maliban kay Allah. Ngunit, pag ikaw ay sinubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay ikaw ay nagsisisi. Sinisisi mo ba ang Allah subhanahu wa ta'ala? Kaya ang utos ng Allah, udkhulu fi silmi kaffa. Pumasok tayo itong sa Islam, sa lahat-lahat. Lahat ng gawain ng Islam. Dapat sa isang Muslim ay lahat ng utos ng Allah subhanahu wa ta'ala ay gagawin natin. Kaya sinasabi ng mga tabligh, ang pagtatagumpay dito sa mundo, ang pagsunod sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamalaan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagsaksi na si Muhammad na alipin ng Allah at kanyang sunod. Nagsaksi ka na si Muhammad ng alipin ng Allah at kanyang sunod. Itong buhay natin dito sa mundo, na lahat ng ating ginagawa, pagsambangan, na pag hindi natin may sunod sa katulad ng paggawa ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay yun ay hindi pintanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Palagay natin ngayon, yung mga ibadat natin, yung mga pagsasama natin, katulad ng pagsama ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun yung sinabi ko kanina, itong Islam ay may limang haligi. So ngayon, ang dami sa atin ngayon na hindi niya isinasagawa itong limang haligi ng Islam. Pangalawang haligi ng Islam ay ikamus sala, ang pagsasagawa ng sala. Kung titingnan natin ngayon, lahat tayo ay nagsasala. Palagay natin, itong isinasagawa natin sala, ito ba yung inituro ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba? Kung titingnan natin ngayon ang ating mga salat, ay napakalayo sa salat ng mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi ko na lang dito, nati-discuss ang mga salat natin. Kahit yung pagsasahab na ang dami sa atin na hindi pa niya naintindihan yung pagsasahab sa pagsasala. Ang dami. Ayaw nga mo kung sa inyo kung napapansin, ako lagi ko nang napapansin. Ang pagsasahab na ang titingnan mo ng sahab na yung nakatayo din sa likod ng imam. Hindi tumayo ka doon sa bandang kanan at kahit anong nangyayari na sa akin na hindi mo tinitingnan. Ang pagsasahab na ang susundan na kung sino ang nakatayo din sa likod ng imam na yun ang susundan mo ng sahab. Ngayon, ako na yung sinabi ko sa inyo na ayawan ko kung napapansin niyo. Pero ako na tayo ko nang napapansin. Ikaw musta na? Pangalawang haligi ng Islam. Sa mga kapatid natin, mga kapatid Islam,
sasabihin natin na ako ay isang ganap ng Muslim dahil nagsala ako. Kasi ang Muslim, pag ikaw ay Muslim, na lahat ng gawain ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinasin mo na gawin mo ang gawain ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katulad ng pagdadakwat, nagsahada ka, nagbalik Islam ka na, ngunit dahil ikaw ay isang ganap ng Muslim, kung ano ang gawain ng isang Muslim ay kailangan sa iyo na gawin mo yung isang gawain ng isang Muslim. Kailangan ka rin magdakwat. Yung kaibigan mo na hindi pa nag-Muslim, kailangan magbigyan ng dakwat para siya ay mag-Muslim. Itong mga sambayan natin, mga sala natin, sabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung sino man ang mga tao na isinasagawa nila ang limang sambayan, ay may limang biyaya na ibibigay sa kanila ng Allah. Kasama doon yung maganda ang buhay niya, maganda ang buhay niya dito sa mundo, hindi siya mahirapan dito sa mundo. Ngayon, kung titingnan natin ang buhay natin dito sa mundo, ang tagal ng buhay natin, bawat isa ay talagang nahihirapan dito sa paghanap buhay. Ang mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dahil sila ay ang mga sala nila ay totoong sala. Lahat ng kanilang mga problema ay kung sila napupunta sa sala. Nakwento ni Huzaifa, ang ugali ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag siya ay mayroon siya hindi magandang, pag mayroon siyang problema, ay doon siya pupunta sa sambayan, sa sala. Tayo kaya dapat sa atin, maintindihan natin ang maigi itong sala. Maintindihan natin maigi itong pagsasagawa natin ng sala. Simula pag-ulo, pagpupunta ng sel, pag tayo ay mag-ulo. Tatlo yung pag-ulo, pag-abdas. Alam yan ba sa atin? Dapat yung pag-ulo na hindi niya alam. Marami akong nakikita. Kaya ito na sinasabi ko sa inyo. Kasi tayo yung mga Muslim, kuno-kuno pisin niyo ka pa. Pumasok kayo sa Islam sa lahat-lahat. Lahat ng ating gawain dito sa mundo, kailangan may pasok na dito sa ating natin ng Islam. Minsan nga, may napapansin ako na nag-uulo na naikipag pintuan. Meron ka akong napansin na nag-uulo na noong nahapos niya yung kanyang mukha, tapos binasa niya ang kanyang buhok. Yun ay mali. Tinitingnan ko, yun yung pag hapos niya sa kanyang mukha, binasa niya ang kanyang buhok, tapos ang kanyang kamay. So mali na yung pag-uulo. Mali na yun. Kaya dapat sa atin ay huwag na natin lagyan ng limitasyon ng ang pagpapaalam natin ito sa sarili natin Islam. Huwag na natin hayaan na kasabi natin ay magaling ako. Kasi Muslim ako, nagsahada ako. So pag ikaw ay isang Muslim na nagsahada, ay hindang mananaw at sa kapatid Islam. Pati sa ating mga kapatid na mga mananaw. Huwag na natin hayaan na sasabihin natin na ako ay Muslim na ako dati. Alam ko na yun. Kasi kung titingnan natin, kung talagang alam mo na yun, ngayon, kung magtatanong ako ngayon sa inyo, kung alam niyo ba kung anong buwan ngayon sa buwan ng Arabit, na marami sa inyo na hindi niya alam. Totoo to. Katotohanan na, kunti talaga ang ating kaalaman dito sa inyo
ng Islam. So kailangan natin magsikap dito sa relihiyon natin Islam. Salam, as-salatu imaduddin, waman aqamaha faqad aqamaddin, waman tarakaha faqad hadamaddin. Ang sala ay siya ang kondisyon ng Islam. Kondisyon ng Islam. Itong sala ay kondisyon ng Islam. Kung sino man ang mga tao ang isinasagawa niya ang sala, siya ay naitayo niya ang Islam. Kung sino man ang tao na hindi nagsasala siya ay nagiba niya ang Islam. Ngayon, ilan sa ating nakakakilala natin mga Muslim, hindi lang balik Islam, marami pang mga maranaw. Marami pang mga maranaw, hindi balik Islam lang. Yawm al-Jum'ah, ngayon na Yawm al-Jum'ah, ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala pag Yawm al-Jum'ah, iza nudiya lis-salati min yawmi al-Jum'ati fas'aw ila dhikrillah. Pag itinatawag ang bang sa Yawm al-Jum'ah, fas'aw, na magmadali na lang kayo pumunta doon sa mosque kung saan isinasagawa ang sambayan. Utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, magmadali ka pumunta sa mosque. Ilan sa ating mga kapatid natin? Minsan nga, may mga tao na pumapasok sa mosque. Pag malapit na mga tapos yung khatib, yung nagpupagpa, wajarul bay at iwasan ng pagbibinta. Iwasan ng pagbibinta. Pag dumating ng Yawm al-Jum'ah, huwag ka nang magbinta, pumunta ka ng mosque. Pag ikaw ay Muslim. Kung na Saudi Arabia, kung sino mang nakapunta sa inyo doon ay alam niya ito. Kahit doon sa Middle East, sa mga konti ng mga Arab, pag itinatawagan bang adyan, na kahit yung mga pusto na, sinasagad yung mga pusto. Yung mga nakapunta doon, alam niya ito. Sala, pangalawang haligi ng Islam, na ngayon, na ang dami sa atin ay hindi niya sinasagawa itong sala. Itong sala, ang pangalawang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sa bigat ng salat nito, na inutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga injil ng anghel, na mayroong anghel na nakasujud, na simulat noon hanggang magunaw ang mundo ay siya'y nakasujud. Ganong kahalaga itong sala, na ngayon sa ating sa panahon ngayon ay parang baliwala sa atin itong sala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala na pag makita niya ang isang lugar, yung isang lugar na may darating sa kanila na kiwa. Pag yung isang lugar na yun, may siksa na darating dun sa isang lugar na yun, pag makita ng Allah subhanahu wa ta'ala na madami ang mga tao pumupunta sa mosque, ay hindi ipaparating ng Allah sa lugar na yun yung kiwa. Na ngayon, kung titingnan natin, ang pupunta sa mosque, ilan lang. Hindi masyadong marami. Napapansin natin, kapag mayroong mga biyaya dito sa mosque, na ang daming pupunta sa mosque. Pati sinasagawa natin itong sala, na maramdaman natin sa buhay natin, na gagaan ang ating buhay. Pangalawang haligi ng Islam. Pangatlong haligi, itaw zakat. Ang pagbibigay ng zakat. Itong pagbibigay ng zakat, hindi lang ang inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magbigay ng zakat yung mga milyonaryo. Pag ikaw ay umabot yung
katulad ng mga negosyante. Karamihan sa atin ay mga negosyante. Kapag buwan ng Muharram, ay kailangan na tutalin mo ang paninda mo. Nabibigyan, kukuhanan mo ng sabat. Utos ng Allah, khudh min amwalihim sadaqatan, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Utos ng Allah kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kunin mo sa kanilang mga tamo, mga ari-arian ang sadaka. Dahil pag kinuha na natin ang sadaka ang ating mga ari-arian ay tutahhiruhum, nagiging legal ang ating mga negosyo. Ngayon, kung titingnan natin ngayon, ang daming mahihirap sa atin ngayon dahil yung mga mayayaman sa atin ay pag hindi sila nabintigin ng zakat kung sa mahihirap ay nararamdaman yung mga mahihirap. Pang-apat ng haligi ng Islam ay Ramadan. Ang pag-aayon mo sa buwan ng Ramadan. Pag ikaw ay isang Muslim, na kailangan mong mag-ayon mo. Ito sa nakalipas na Ramadan, na ang daming mga Muslim, na sinasabi nila siya ay Muslim. Ang pinakamasakit doon, sinasabi nila siya ay Muslim. Minsan nga, mayroon bang isang nakita na babae na nakakumumpa, na umiinom ng spread doon mismo sa lumang palengke. Isang Muslima, sinasabi niya sa mga katabi niya, mga nagtitindig ng Muslim dahil nakakumum siya, na buwan ng Ramadan, na umiinom ng soft drinks. Kaya nga, sa panahon natin ngayon, na dumadating ang mga tiwa ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinisisi natin sa mga unaman natin, sa mga pinuno natin. Kaya nga tayo nakakaranas ng mga tiwa, nakakaranas ng mga hindi magagandang nararamdaman dahil sa ating mga sarili. Sabi ng Allah, Jahalan pasal fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas yusikum ba'da allazi 'amilu la'allahum yarji'un. Nagtalamak dito sa ibabaw ng lupa ang kapahamakan, nagtalamak ang kapahamakan dito sa ibabaw ng lupa at saka sa ibabaw ng dagat. Di ba kasabat ilinas dahil sa mismong gawain ng mga tao. Kaya tayo nakakaranas ng mga hindi magagandang, mga masasamang, mga pagsubok ng Allah dahil sa ating mga gawain. Dahil minsan nga, na ipinagyayabang natin na tayo ng mga Muslim. Nasabi natin na Muslim tayo. Ang napakasakit ko, na yung mga minsan nga may mga Christian na pag narinig nila yung Muslim, na iniwasan nila yung Muslim. Mayroong dalawang babae. Ito na mga tunay na nangyari ito. Bibili yung babae, nakita niya yung paninda na may mga binibintang mga amplifier. Sabi ng babae, yung kasama niya, ay ito pala, bumili lang niya dito. Sabi niya yung kasama niya, huwag ka nang bumili dyan dahil Muslim yan. So, kailangan natin gawin mga Muslim na ipakita natin sa mga tao ang pinakamagandang ugali ng Islam. Al-Muslimu man salima al-Muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ang tunay ng Muslim na yung hindi makakapagsalita ng masama, hindi makakagawa ng masama sa kapwa niyang tao.
ng Allah kay Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin azim. Katotohanan na ikaw ay pinakamataas ng antas na magandang ugali. So dahil tayo ay mga Muslim, kailangan na yung ugali natin na isunod natin sa ugali ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamagandang ugali. Kabilang haligi ng Islam ay ang pag-hajj wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ang pagpunta sa Mecca pagbuwan ng Dhul-Hijjah. Ngayon, ilan sa atin ang kaya niya yung magastos niya yung pagpunta dun sa Mecca? Dahil hindi pa niya ginagastos, hindi pa niya gagastos yung kanyang kayamanan. So itong limang haligi ng Islam na kailangan sa atin na isagawa natin. Huwag na natin hayaan na ang sinasagawa natin na ang pagsasaksi, pagbibigas ng syahadat ng la ilaha illallah. Dahil kailangan, pag ikaw ay isang Muslim, kailangan mong gawin itong limang haligi ng Islam. Kasi pag mayroong isang haligi ng Islam na hindi mo isinasagawa, na hindi ka pwedeng tawagin na tunay na Muslim. Pagdating mo sa kabilang mundo, na doon mo maalalasan yung pagsisisi. Yung mga tao na nandiyan ngayon sa ilalim ng lupa, ay nagsisisi sila. Farji'na na'mal salihat, inna muqinun. Yung mga tao na nandiyan sa ilalim ng lupa, ang mga tao na hindi sumunod sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, hinihingi na kay Allah. Farji'na, ibalik mo kami dito sa mundo, ibalik mo kami sa mundo. Na'mal salihat, gumawa kami ng mga magaganda, mga magagandang gawain. Inamukinon. At sumali kami sa mga tao na itakot sa iyo. Ngayon, gaano ba kalaki ang isinasagawa natin mga magaganda? Tatanungin natin natin mga sarili kung gaano kalaki ang ginagawa natin ng mga magaganda. So yun lang, kailangan sa atin na lagi natin isipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil tayo ay mga Muslim, kailangan natin isagawa ang mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala para pagdating natin sa kabilang mundo ay yun ang itatanong sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito relihiyon ng Islam. So yun yung pinagawa natin magpasasalamat natin sa Allah. So yung mga kapatid natin mga balik Islam, napakalaking biyaya ang ibigay sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga unang gawain niyo noong hindi pa kayo nagbalik Islam, minsan na itong tinatawag na balik Islam, hindi ito masakit. Kasi lahat, kaya kayo tinatawag ng balik Islam kasi lahat ng tao pinanganak dito sa mundo ay pinanganak ng Muslim. Unang mundo, hindi mo lang alal fitra. Lahat ng pinanganak dito sa mundo ay pinanganak dito sa Islam. Kaya nga naging Christian yung isang tao dahil sa kanyang mga magulang. Dahil sa nagagdali sa kanyang mga magulang. So ngayon, ginabayan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, bumalik lang kayo sa Islam, kaya kayo pinatawag ng balik Islam. So walang masama doon. So ang advantage, ay yung mga nakuha yung kasalanan noon, noong hindi pa rin naintindihan ng maiging Islam, ay gagawin pa ng Allah subhanahu wa ta'ala na hasanat. Gagawin pa ng Allah subhanahu wa ta'ala na hasanat. So kailangan isagawa natin itong limang haligi ng Islam para tayo ay nakapasok po niya pala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li
لكم فلسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه غفور رحيم